Thank you for coming. Thank you for the officials here for coming. Comelec Commissioner Al Pareño is here. General Lawas of CIDG and Attorney Pascual of NBI and Bishop Ruben Abante of One Vote, our partner sa pagbabantay po ng boto at sa election po. And we'd also like to welcome I'd just like to greet tayo po ay napapanood ngayon live sa social media pages and attached agencies ng PCOO. Number 1, Presidential Communications Operations Officer, thank you for coming. RTVM, The Presser, PTB4, Mindanao Daily, IBC Tutok 13, Philippine News Agency, Radyo Pilipinas, Philippine Information Agency. Live din po tayo napapakinggan ngayon sa DZMM, ANC Channel, SMNI News, Sunshine Radio, and to all the media outlets that are here. Maraming salamat po. ABS-CBN, GMA5, PTB4, DWIC. Meron pa po bang hindi ako nabanggit? Bishops that are here, concerned citizens, baka hindi ko nabanggit lahat, pasensya na po kayo, but to give our opening statement, I'd like to and guidelines and guidance sa mga nagawa na po. Kasi overwhelming na po ang parating ng election sa Lunes at overwhelming po ang report both sa vote buying and electoral fraud. Both sa formally complained and social media reports. And sa dami ho na pumapasok ng mga reports, lalo na sa social media, hindi ho natin dapat basta i-dispel ito dahil it doesn't comply with the standards of the legal requirements. Pero I think because of this development, dapat government should assist para mag-comply ito sa legal standard. My office sa PACC po will help. We will be tapping 8888 to help us also, and we've been meeting to talk to DOJ and PAO kung paano natin matutulong ating mga kababayan. But then Comelec, through Commissioner Al Pareño, has already launched and created a task force for vote buying. Nilunsad po ito nung isang araw. So sa ating mga kababayan na marami hong report, you can approach the task force through the NBI and the police or sa Comelec or sa opisina ko. But then, ito pong NBI and police are well situated in the localities to receive your complaints. At naglabas na rin po ang Comelec at DILG ng mga complaint form para ho matulungan yung ating mga complainants. We are very concerned of for the election, but then our people or ang ating mga kababayan must also realize that we have to comply with legal standards and legal requirements. So magdulong-tulungan po tayo dyan, lalo na ngayong pumasok ang social media na hindi naman ganito kalakas before, sir. Tama, bago eh. So mere social media videos and people saying one thing or another does not really comply or does not really make it an official complaint affidavit that the government can act on. However, addressing that issue, kaya po ginawa ng Comelec and Task Force para matulungan. So, gano'n lang po. And lastly, for my opening statement, ang nagiging problema po lagi ng mga nag-report sa amin. Mamaya po papakita namin sa inyo yung mga videos, pictures na pinadala po sa amin, affidavit na pinadala po sa amin na atin pong ipapasa ngayon sa task force, sa Comelec Task Force na binuo po ni Commissioner Pareño and Chairman Abbas. Ano pong tawag nito? Ang pinaka nagiging problema, ladies and gentlemen, yung natatakot po yung mga nagko-complaint or yung mga nakakita. And that is a valid issue. Pero po,
ang akin pong gusto sabihin is that wag ho kayo matakot. Government will protect you. Government will support you. I will personally make sure that you get the protection and the support that you need. Wag lang po kayo matakot. You will be covered. Alam po namin yan. And this includes, address ko na rin po ngayon, yung mga reports na tatanggap namin na mayroong mga police na nire-reportan but are unresponsive. Wala daw magawa. Mayroong mga ganong report. But then, I'd like to call on the police na naintindihan ko po kung natatakot kayo dahil local police kayo, governor, mayor, congressman, yung mga sinasabi na namimili ng boto or whatever. And they are very powerful people in their localities. But then, please report to us sa national so that we can give you support. Naintindihan ko po yun kung natatakot kayo. Pero report sa national so that we can reinforce you. Kanina nag-uusap po kami ng CIDG. Sabi niya, hindi, report nyo sa amin, sir, tutulungan namin kami. In fact, meron na pong huli ang CIDG. Di po ba? Pero yun po, I will be to the police. I understand the fears pag nando ka sa locality, but then report. Alam po naman natin, report and we will support. The president will support. The president wants a clean, honest election. He doesn't want fraud. He doesn't want electoral fraud. He doesn't want vote buying. Ito po ang sumisira ng ating bansa. Ito ang sumisira ng ating demokrasya. So, I'd like to introduce, I'm done. I'd like to introduce to you the chairman and the founder of the task force who organized COMELEC Commissioner Al Pareño. Sir. Kamusta po? So, we recognize as an institution, the COMELEC recognized the problem with the vote buying. And we recognize also that this has been a problem since the past elections. And for this reason, we created a task force for the purpose of helping stop vote buying. What we did, nang ginawa po ng COMELEC, bumuo po kami ng intergovernmental agency. Andito po ang NBI, National Bureau of Investigation. Andito po ang PNP, si General Lawas, birthday nga pala niya ngayon. Pero ganun pa man, pinapunta pa natin siya. Andito po andun po last week ang DILG, kasama rin po natin ang Integrated Bar of the Philippines. Tumutulong na rin po ang civil society dito at andito po sila Bishop Abante saka sila General Balba. Andito na rin po ang head po na magiging task force. Ano pong gagawin ng task force? Basically, ang function po niya is to help in the prosecution of cases. Marami po tayong nare-receive na report. So ang ginawa po natin, nagpatulong po tayo sa NBI, sa PNP, DILG, IBP at other government agencies, including now PICC, para sa ganon yung mga complaints po ay ma-receive po nila. Makapag-file po sila ng mga complaints using the proper format. Pinakita na po yung complaint kanina para po yung sample complaint form. Nang sa ganon po ay matugunan po natin yung problema ng vote buying. Ang next question po, ano pong mangyayari pag nag-file po sila ng complaint? Dalawa po ang klase ang magiging reaction po natin dyan. Pwede po ang maging criminal case po yon for vote buying. Mas maganda mamaya papa-explain ko kay Task Force Head Attorney Rex Laudianco. Ang second po ay pwede po silang ma-disqualify yung mga kandidato na yon. So, ang question, even after election, pwede pa rin ba po sila ma-disqualify? Ang sagot po namin, opo. At hahabulin po namin yung mga kandidato po na nagva-vote by even after election. Kaya po, ganun po ang ginagawa natin at halos lahat po ng buong gobyerno na ngayon ay nagtutulungan. Para po siguro ma-explain mamaya kung i-explain po ni Rex po on the part of COMELEC yung proseso, kung paano po mag-file at kung ano pong gagawin nila. Okay. Magandang umaga po sa ating lahat. Commissioner Belica, Commissioner Pareño, General Lawas, General Baba, Bishops, magandang umaga po. Maraming salamat po sa pagsama sa amin dito. Una po sa lahat, nagpapasalamat po ang Task Force Kontra Bigay o yung inyong anti-vote buying, anti-vote selling task force sa PICC at sa civil society groups sa pagtulong po sa amin dito. Nililinaw po namin para sa lahat na ang problema po ng vote buying at vote selling ay hindi lamang po problema ng COMELEC. Hindi lamang po ito problema ng PNP at ng NBI. Ito po ay problema po nating lahat. Kapag binenta niyo po ang boto ninyo, at pinayagan yung bilhin nila ito,
at naupo sila at nanalo po, alam naman po natin ang mangyayari. Babawiin at babawiin nila ito sa kaban ng bayan. Ang magdudusa, hindi lamang po yung municipality, hindi lamang yung mga tao doon, kundi lahat po, buong Pilipinas ang magdudusa nito. So, the message that we are sending here is very clear. Hindi po kayo nag-iisa, kasama niyo po kaming lahat. So, ang mangyayari po ganito, kung titignan niyo po, admittedly, the vote buying and vote selling is one of the most challenging election offense. Nagkakaproblema po tayo sa pag-craft ng complaints, pag-secure ng evidence, pagtulong ng mga witnesses. With the task force created, pagtutulong-tulungan na po natin lahat, starting with the drafting of complaint, napaliwanag na po ni Commissioner Belica at Commissioner Pareño. Isa po sa gagawin ng task force today is to send soft copies of these complaints and the primer para po mai-upload sa website, hindi lamang sa website ng COMELEC, pati sa website ng PNP, sa NBI, sa PACC, para po madaling i-access ng mga kababayan natin. Mandun po yung primer, papaliwanag kung ano yung elements ng vote buying, nandun na rin po yung template ng complaint para magamit ninyo. Pagkatapos po nito, in case of investigations and case build-up, hindi po katulad dati na hindi alam ng tao kung sino ang tutulong sa kanila. Yung iba nga po iniisip, magastos kumuha ng abogado. But this time, the NBI and the PNP and other law enforcement agencies will be there to help you. Pati ang IBP po, nandito na rin po tutulong sa atin. They will help you draft the complaint, secure your evidence, and present them in the legal standards na binabanggit po ni Commissioner Belica. Now, kasama rin po natin dito ang DOJ and National Prosecution Service. Hindi lamang niyo po sa COMELEC pwedeng i-file ang verified complaint affidavit for vote buying and vote selling, kundi pati po sa lahat ng opisina tanggapan ng National Prosecution Service, yung sa ating po mga fiscal at prosecutor. Ginawa po ito sa batas para hindi po lahat pupunta dito sa Maynila. Kawawa naman po yung complainant, gagastos, kawawa naman yung witnesses. So dun mismo sa locality, pwede na pong maisampa ang kaso. Makakandak po ang preliminary investigation ng Prosecution Service, karami rin po dito sa COMELEC Law Department. At kapag ito po ay na-resolve at talagang may probable cause, cases will be filed against them in the appropriate courts of law. At alam din po namin na sinusuportahan po kami ng Judiciary Department para ma-expedite yung mga kasong ito. At nabanggit nga po ni Commissioner Pareño kanina, kung kayo ay hindi pa naupo, pwede kayo ma-disqualify. Kung kahit pa kayo ay nakaupo, maari pong matanggal sa pwesto. Paliwanag ko lang po, ang krimen po na election offense ng vote buying at vote selling ay may accessory penalty na absolute perpetual disqualification from holding public office. So kapag kayo po ay na-convict at naging final executory at decision na to, hindi na po makakabalik sa anumang posisyon, sa anumang sangay ng gobyerno ang taong lumabag ng batas na ito. Maraming salamat po at magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat po. Susunod po natin ang ating birthday boy, General Lawas from CIDG. Sir. Maraming salamat po sa ating lahat. For in behalf of our Chief PNP Police General Oscar Albayalde, not only being one of the deputized agencies of the COMELEC, but it is part of our job and mandate as being law enforcement to naipatupad po yung batas. We have the Omnibus Election Code, which kung saan nakasaad yung vote buying and vote selling, and we are bound and committed to enforce this law. That's why kami po we are very happy that finally the government agencies right now headed by the COMELEC and also by the PACC have joined hands together para po mabigyan ng kasagutan yung mga clamor ito ng the Filipino people na paano ma-address itong perpetuation of vote buying. And we are more than happy to bring to the legal fronts itong mga violators. Sana matuldukan na itong corruption at this is a threat to democracy of of our country. Again, we fully support this one, and in fact we have already tasked our police units down the field, down to the police stations to assist any individual who would like to report and file cases against these violators. Maraming salamat po. Maraming salamat po from NBI Attorney Pascual, ma'am.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat, Commissioner Belhica, for inviting us here. And as deputized by the COMELEC, by the Commission on Elections, kami po ay, we will abide by the tasks that had been given to us. And for your information, as early as the other day, we already had disseminated a memorandum to all the regional offices and the district offices of the National Bureau of Investigation, directing all of our agents to be available and to receive, investigate complaints, cases of vote buying, and for us to build up some cases and invite persons of interests if warranted. So ito po ay isang task that we would happily do para po matugunan ang napakatagal ng problema ng vote buying, and also that includes vote selling. At para po sa kaalaman ng marami, hindi naman po vote buying lang, hindi lang yung promisor, hindi lang yung giver, hindi lang yung offeror ang may criminal offense, kundi pati na ang recipient, pati na po yung solicitor, pati na po yung acceptor. Pero sana po ito ay maipahayag natin ng malawakan sa ating mga mamamayan para po mas maging makalaman nila kung ano ang epekto at kung ano ang kanilang kung ano ang mga liabilities kung sakali man. Kanina po nabanggit that it's not just perpetual disqualification from holding office, but it's also an imprisonment of 1 to 6 years, including hindi na po makakaboto pa ang mamamayan. So, sa part po ng NBI, we are glad to accept this task and that we will abide by the task that had been given to us. Thank you. Salamat po. From one vote, the election watchdog credited by COMELEC today, represented by their chairman, Bishop Ruben Abante po. Magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat, Commissioner Greco, for inviting us. At maraming salamat sa presensya ng COMELEC. It's a welcome thing for us. Ito po yung napakaganda for so many years. Ito pong ugong-ugong na ito ay palaging naririyan sa ating kalagitnaan. At napakaganda, nasama-sama tayong lahat. Kaya po nung naimbita ako upang magrepresenta ng civil society, ay sabi ko ay kinakailangan ang presensya ng mga mamamayan sa undertaking na ito. Sa ating po mga kababayan, tayo po ay nagagalak minsan na tinatawag tayong Christian country, subalit bulok po ang ating mga kaugalian pagdating sa eleksyon. At kahit saan po sa ating bansa, napakarami. Kahit ngayon pa lang, kahit sa amin, sa opisina ko, maraming mga reports na nagbebentahan, nagbibilihan. Alam niyo po, ako'y palaging nangangaral sa pulpito, sa telebisyon, na kinakailangan magkaroon tayo ng kaayusan sa ating lipunan. Umaangal tayo, hindi tayo umaangat. Kasi po, alam niyo, sabi naman na nakasulatan, doon po sa Proverbs 28:21 to 22. May I just read? To have respect of persons is not good, for a piece of bread that man will transgress. He that hateth, or he that hasteth to be rich, hath an evil eye, and considereth not that poverty shall come upon him. Kahit po saan natin ilagay, totoo ang banal na kasulatan. Kapag inunahan po natin ng hindi matuwid na lakad ang ating buhay, maging sa pag-i-install po ng ating mga namumuno at nagbebentahan tayo, talagang maghihirap tayo. Meron pang isang verse, ang sabi doon sa Isaiah 1:23, ang sabi, thy princes are rebellious and companions of thieves. Everyone loveth gifts and followeth after rewards. Kaya po napaka-welcome thing sa atin na ang lahat po ng ating ahensya, institusyon ng government, both constitutional at sa ating mga mamamayan. Naghihimok po tayo sa lahat na huwag po tayong matakot. Ngayon may template na, ngayon meron ng mekanismo, ay lumabas po tayo. Maging warning po ito sa lahat sana, at hindi po ito partisan na bagay. Ang lahat po ng mga kumakandidato at lahat ng mga mamamayan
ay welcome po magbigay ng inyong mga reports. Maraming salamat po. Thank you, sirs. We'd also like to recognize the presence of Executive Director, PACC Executive Director, Attorney Bringas, sir, and I think Commissioner Chong is also here, and our respected bishops po. Also part of vote buying, we are also aware of mga allegations ng electoral fraud with regards to the machines. So we will be submitting, gaya po na sabi ko kanina, to the COMELEC these videos and help them comply with the requirements, pero just to abreast the public that we see this and we know this and we are responding to it para ma-actionan ng maproseso at maimbestigahan. Number 2 po, mahigpit pong bilin lagi ng ating Pangulo, President Duterte, walang pilian. Wala hong partidong pinag-uusapan dito. I belong to a political party, maraming partido dyan, pero you know, kapartido ko mamili ng boto, kapartido ko mandaya, pahuhuli ko po. And hindi yun natin pinag-uusapan yun. Ganon din po ang Pangulo. Pag dumating sa korupsyon, dayaan, you know, bilihan ng boto. Wala akong pilihan dito. Kanina may tumatawag na sa akin ng mga kaibigan kung pwede raw po bang wag banggitin si ganon. Sabi ko, evidence-based lang po tayo dito. Kung ano lumabas sa ebidensya, yun lang po sasabihin natin. Pinagbabawal at pinagbibili ng ating Pangulo na walang pipiliin. Let the axe fall kung kanino dapat. So, yun lang po ang ating paalala sa publiko, sa mga kandidato, sa mga pulis, at sa mga NBI na, alam mo, mahirap po talaga ang trabaho dahil I think this is going to be the first time in our history na nagkaroon ng ganitong simula na aksyonan at this level ang isang krimen na alam natin na nangyayari every 3 years. Pero that is because andito na si PRD, iba na to. So you know, I encourage people to keep on reporting, you know, maging composed tayo. I know some of you are very emotional, pero ayos po natin, ipunin ng ebidensya, yung mga witnesses gaya na sinabi ko, we will protect PNP, NBI, the President himself will back you up. I will back you up. Wala ho tayong urangan habang nandito tayo, sama-sama tayo. So, I'd like to present some videos po na ipipresenta. We are here so that we can present probably the first presentation ng PACC sa task force ng mga cases at reports na natanggap namin. Halo na po to, reports, tapos meron pong nag-file din ng affidavit. Ito po. Sige, para makita ko na publiko, tapos iharap lang ng konti rito. Para makita ko niya. Anyway, bibigyan natin ng CD ang task force. Okay. So these are complaints and reports on alleged cases of vote buying, illegal use of government properties for campaign, bribery of elections, of election officials, and electoral fraud. Okay. So yan po, ipinasa po natin yan. Meron po tayong report na may filed, complete filed affidavit from Isabela. Mga attached evidence po. Ito po ay iimbestigahan nila ngayon. Meron po nang galing sa... Sir, pera, patingin lang. Ito po, meron tayong galing sa Isabela. Nakakompleto po sa form to. Mga government offices ginagamit sa kanilang kampanya. Government vehicles ginagamit po sa kanilang kampanya. Use of government, ayan, sa Isabela po to. Facilities, mga barangay officials getting involved in these vote buying activities. Santiago City po yan. Ito po, makikita nyo dyan, may mga pera, pasahan, parang isang pagtitipon na, well, normal naman po yan eh. Hindi naman po may tatanggi ng mga tao yan. Alam mo natin lahat yan. Meron din po sa Misamis Occidental. I was there. Nakakatawa ho dahil nung dumating daw po ako ng araw na yon, tumigil ho ang bigayan. Pero of course, pag alis ko, the following day, tuloy na naman ang bigayan. Meron ho sila ron mga ginagawang practice shading. I-report po natin sa COMELEC.
Meron silang mga shadan doon. Tapos may mga envelope na may mga pangalan, nakalagay yung pera. Meron din po nang galing sa Abra, report from Abra. Merong video na meron ng police mobile na nakabantay pa doon sa lugar ng bigayan ng pera. At hindi naman hinuhuli, parang binabantayan pa. Ayan po yung video. Sige lang, pakita mo ulit. Yung kotse na parang yung open pick-up ng police, nakabantay dun sa dalawang van na nakaparada, na nandun po yung empleyado, yung staff naman ng mga namimili ng boto. Sa Abra po yan. Ang Abra po ay talamak sa political killings. Okay, we have also received reports from La Union. Pinaprocess po nila yung kanilang ibibigay na report. Ito po, merong mga listahan ng mga pangalan, nakapirma, tapos contact numbers, mga pag-iipon doon, tapos yung mga pag-iipon, yan po, kita nyo, pera mismo ibinibigay sa tao at this point in time ng election. Talagang bakit ka nagbibigay ng perang ganun? Something that you have to explain. Ano ba yung mga perang yan pinagbibigay mo? Pinapipirmahan sa mga tao. Meron din po sa Pasay. Meron din po tayong report sa Pasay na natanggap. Ito naman po, report sa Manila. Binidyohan po nung isa nating concerned citizen. Pinapipirma, binibigyan ng pera, nakapila yung mga tao. Meron din nung pinadala sa, yan po, yan, tingnan nyo yan, sa Manila po yan. Anyway, magyakaroon naman ng investigasyon to eh. So, yung mga politiko na may involved, hindi ho namin kayo dinuduro, magkakaroon ng investigasyon to, makakasagot po kayo. Kung mali naman ang sinasabi ng mga tao, di mananalo naman kayo. Pero kung tama naman po, sana po yung ating mga kabayan, huwag po kayong matakot dahil nandito po kami. At pinapangako ko po sa inyo na ako mismo hindi ko kayo pababayaan at ang Pangulo, alam ko hindi tayo pababayaan. Next po, ito po ay report sa Hong Kong. Sige po, tuloy. Andiyan ba yung video? Tapos ang lumabas si Alejandro. Sabi ko ay wala sa kaya nga. Ito yung papel niya. Ang binoto po niya si Attorney Glenn Chong, pero ang lumabas si Alejandro ng number 1. Kaya sakit po ang dibdib ni ate. Immaterial po kung sino yung binanggit na kandidato. Ang issue dyan, yung sinasabi niya. So, we've been trying to contact her for the last 2 days, but COMELEC will do the same po now that the task force has been formed. Meron din pong sa Muntinlupa City. Kaya nga po sabi ko, vote buying and electoral fraud. Kasi
merong mga allegations and evidences has been submitted an investigation has been conducted in Congress, in Senate, in COMELEC mismo about sa questions ng automated system ng PCOS machine or VCMs. So, you know, hindi natin pwede i-dispel lang basta-basta, but we have to submit this to the proper authority for proper investigation. Sa Muntinlupa City po, and we are just abreasting everyone na you know, yung mga complaints po ninyo kahit pinadadala niyo sa social media, I think hindi ho dapat i-dispel dahil talagang that's the new media today. Social media is the new media today. But then it has to be supported and helped para mag-comply sa legal standards dahil meron naman po tayong batas. So doon po tayo magtutulungan. Meron pong mga in-involved na mga pangalan dito ng mga politiko, politiko and government officials doon sa bribery naman po. 50 million pesos, nagbabayad, mga ganyan, 2 million pesos mga tao. Isasubmit din po natin sa task force ito. And I am showing this so that we can show the public what you can do, and this is what we ought to do. Ang election cases is totally under COMELEC jurisdiction po. The Office of the President, the PNP, whatever, has no jurisdiction over election cases. Nasa COMELEC po talaga lahat yan. But then, for public service, you know, it is our duty to act on cases such as this, dayaan, bayaran, corruption, takutan, patayan. Ginagawa po namin ito. Pangalawa, and it is out of your duty as a Filipino to also cooperate and help. Nakakatakot po kung nakakatakot, pero wag po tayo magpatalo sa takot dahil talo na tayo pag tayo natakot. Pangalawa, ang buhay po natin, hawak ng Diyos yan. Pag oras mo na, oras mo na. Pag hindi mo pa oras, wala ka ho kayong kadapat ikatakot. Kaya magtulungan ho tayo, sama-sama tayo dalang sabi ng banal na kasulatan, pag ikaw ay lumalaban para sa tama, at totoo ang iyong sinasabi, at para sa katuwiran, ang Diyos ang lumalaban para sa iyo. So, mga kabila, that ends our presentation, and maybe we should, sir, ask for reaction from COMELEC, sir. Questions? Okay, or we now open our floor for questions. Please use the mic, introduce your name, tapos your media outfit po, tapos direct your question to the person concerned that you want to ask. Sige po, salamat po. ABS, GMA, PTV. Yes, ma'am, please. Sir, Patricia Mangune from TV5. Sir, I'd just like to get data maybe from the COMELEC kung ilan na yung formally filed cases of vote buying under the agency. Plus po siguro din yung hawak ng PACC for additional. Thank you, sir. Good morning po ulit. Right now, we have 10 cases docketed with the COMELEC Law Department, and we're coordinating with the National Prosecution Service para malaman din po namin kung ilan yung mga naka-docket din sa kanila for the same preliminary investigation. Sa amin po, meron kami siguro mga 15 reports na pinaprocess para magawa ng formal complaint. And okay na yon to start with. And yun po. Office ko po yan, office ko lang as PCC Commissioner. Sir, follow-up lang for the COMELEC. Sir, meron kasing press con yesterday yung isang Bangsamoro group, and they were saying nasa 600 mahigit na yung affidavits of vote buying na sinubmit daw po nila sa Law Department. Can you verify this, sir? Yung as formally docketed po kasi for preliminary investigation, 10 pa lang. But we'll get the details po. Baka sooner or later i-file din naman po nila. And we'll be docketing the same. I-schedule din po namin sila sa preliminary investigation. Thank you, sir.
Yeah, Bishop, yeah. Ako po si Bishop Ray Santillana ng Christian Bishops and Ministers Association of the Philippines. Nais ko lamang pong itanong kung ano na status ng mga problemang idinulog ni Glenn Chong sa COMELEC. Yun lamang po. Good morning po. Pagpapaumanhin po kasi right now, we don't have the data because we focused on the task force. But if you could find time, sir, to go to the office, perhaps we could check the status po. Kahit po today, magkita na lang din po tayo sa office. Kasi po mahalaga po yan. Kami po nasa laylayan ng lipunan. Bahagi po at nakakabasa po sa social media ng kanyang sinasabi. So kami po bilang pangkaraniwang mamamayan ay nais po naming malaman kung ano na status ng kalagayang yon. Marami pong salamat. Thank you very much. We'd also like to recognize the presence of General Bernabe Balba, sir. Salamat po. Yes, sir. Ma'am, any other question from our media friends? Sige, sir. Please. Ma'am. Hi, sir. Good morning. I'm Trisha Trada from CNN Philippines. I think my question's addressed to the police. Kasi kanina po, di ba, na pinakita may mga videos na yung mga police vehicles mismo, which are supposedly arresting people who are doing vote buying, sila pa yung mukhang nag-escort pa dun sa mga politiko. And this is not an isolated case, it seems, because marami siyang reports, hindi lang po doon sa area na yun. What's the police planning to do about these groups ng cops na seemingly supporting candidates, local candidates? Thank you very much. It's unfortunate na may mga kasama kaming police na gumagawa ng ganyan. But we would like to assure you that upon the guidance of our Chief PNP, based also on the orders by our President, we will not tolerate those kind of activities. Yung pinakita kanina, we will be requesting copy of that from PACC. And we are going to conduct investigation and file cases against these police personnel. Probably not only criminal but as well as administrative. We would like to assure you of that. Sir, with regards to report na yun nga may mga police na nakasama, meron na bang mga na-relieve from their posts, na lipat, with regard to election concerns na ganito? There were some policemen who were part of the action taken by our organization is to rotate all our police personnel who have been serving in their area within 2 or more years. Dapat tanggalin siya para ma-avoid yung familiarity. On particular cases of violation with regard to election, as of now, I don't have the data yet, but we are taking action on it. But just, sir, to put it on the record, yung police po ba allowed sila to provide security for a particular candidate? For example, incumbent. Kasi diba, minsan escort talaga sila ng incumbent. But are they really still allowed to escort these incumbent officials or any candidate in that case? Unless may written authority coming from the COMELEC ng isang particular candidate or any individual person who will seek for an authority for a security detail, mag-a-apply sila sa COMELEC and then it will be that request shall be granted. We will provide security, but isa lang po ang namin, they should be in uniform, in complete uniform. At bit-bit nila yung authority na issued by the COMELEC. Yun lang po. Other than that, unauthorized po yun. So kung meron pong mapapansin yung mga kapatid natin, anywhere, kung meron po kayo, document it and report it to the nearest police station. Thank you, sir. Thank you. Good morning po. Nympha Ravelo po, DZBB. Kay Commissioner Pareño po, sir, how would you describe this vote buying incidents? Yung proportion niya, masasabi na ba to na massive? Sobrang dami na ba? Kasi pagka may mga nagpe-press conference, sinasabi na sobrang lala na, sobrang dami, pero considering po na nationwide naman, pero sa ilang incidents lang. Yan, maganda tanong po yan. Yan po isang challenge natin kasi gusto natin i-quantify. Gusto natin ihiwalay po yung mga sabi lang, yung mga
maaring baka sila rin na nagsasabi na hindi totoo versus doon sa mga talaga nangyayari. Kaya po tayo gumawa ng proseso. Ngayon po yung mekanismo na ginagawa natin, gusto na po natin malaman kung ilan po yung observe, ilan po yung in-investigate, at ilan po yung fina-file. Dati po, hindi po natin masyado na-quantify pa to. Pero marami reports na natatanggap at gusto natin tugunan po lahat ito. So kung siguro, by next week po or after namin mag-usap ulit ng NBI, PNP, IBP at iba-ibang agencies, mas masasabi po na namin sa inyo kung ilan po ang amin na-observe, ilan po ang aming inimbestigahan, ilan po ang aming final, at ilan po ang action namin. Yun po ang gusto namin maging framework po nitong lahat ng task force po na ito. Sirs, last two questions. Our gentlemen are very busy. They have a security meeting. So, please. Yes, sir. June Kabansagan po, PDDS, Federalismo ng Dugong Dakilang Saman. Ang tanong ko po sa COMELEC po, yung po lumalabas po sa social media po natin, na a-actionan po ba ninyo katulad po nung nangyari kay Glenn Chong, katulad po nung shaded na po na galing po sa na parang ang COMELEC mismo from the inside ang gumagawa po. Ano pong gagawin po ninyo mag-election na po tayo sa May 13? Yung mga kandidato po namin walang ganung perang pambili. Salamat po. Good morning, sir. Una po sa lahat, yung tungkol po dun sa issue ng sa Hong Kong, ito po iniimbestigahan na po ng Committee on Overseas Foreign Voting po. Office for Overseas Voting. Ito po iniimbestigahan na nila at inaabangan na rin po ng buong Commission and Bank kung ano po ang kalalabasan ng investigasyong ito. Hinihiling po namin yung pangunawa na may proseso po kasi ng pag-iimbestiga, pero makakaasa po kayo na lahat ng bagay nito ay tinututukan namin. Patungkol naman po dun sa kumakalat din na video na may shading po yung oval, gusto ko pong ipabatid sa inyo na nasagot na po. Mayroon pong opisyal na tugon ang COMELEC po dito at kung papayagan po ako ni sir ay pwede ko po bang ilahad sir kahit saglit lang po yung tugon, opisyal na tugon. Ang naging tugon po ng opisyal na tugon ng COMELEC dito ay makikita nyo naman po sa ibang news outfits ay una po sa lahat, napansin po nung napag-iimbestiga nila na wala po yung security features doon po sa balota na pinapakita na may UV marks. Unang-una po na nakitang wala doon yung QR code. At bagamat po ginamitan ng black light, yung UV light, hindi po lumabas yung UV security code. Nakakadalawa na po tayo. Ikatlo pong napansin namin po doon, wala po yung serialized na ballot ID number. Ikaapat po, wala po rin kaming nakita na watermarks o yung iba pang security features ng papel, pati po yung security fibers. Meron pa po kasing ibang security features ang ating balota na alam naman po natin for obvious reasons hindi namin pwede i-disclose. Pero doon pa lang po sa mga nabanggit ko, we are assuming po na hindi ito balota. Kasi po, ina-assume din po namin na maaring ito'y pinrint lang dun sa ballot face templates na publicly in-upload namin sa website at sinade. Now, i-address po natin yung issue ng UV markings. Gusto ko rin po ipabatid sa inyo at sa lahat ng kababayan natin na kami rin po sa COMELEC ay nag-test na po niyan. Tinest po namin na ng aming Information Technology Department, nag-test po sila ng iba't ibang klaseng UV markers na available po sa merkado. Hindi po binasa, hindi po nakita at hindi po ni-recognize yung UV. Bakit po? Nakadesenyo po ang inyong vote counting machine to recognize only dark, visible, and threshold reaching marks. Yung itim lang po ang makikilala niya. Bakit? Ang teknolohiya po kasi ng VCM natin ay scanner po ito. Sa layman's term, scanner po. So kung wala po siyang makikita, wala po. Sana po, sabi ko nga po dun sa isa nagtanong sa akin, kung pinagkakatiwalaan niyo po ang legal tenders natin ng Philippine peso, ang pera po natin, pinagkakatiwalaan yung ginagamit natin araw-araw, makakaasa po kayo na mas mapagkakatiwalaan niyo yung balota natin dahil higit sa mas maraming security features po ito kaysa sa pera natin. Salamat po. Any more question? Yes, sir. Sir, matapos nga pong buuin po yung task force kontra bigay, sir, gaano po katagal o gaano katagal yung magiging proseso para po maimbestigahan
o ma-prosecute po yung mga sangkot po dito po sa vote Ayun ang buying? actually, nung pag-uusapan namin right after this conference at katulad ng sinabi ko, birthday ni General Lawas, kailangan niya matapos by 12. Tatakbo kagad kami sa meeting na yon. Kami rin yon. Ayun po pag-uusapan namin, kabubuo lang ho ng task force na to last week. Isa pa ho natin napansin, sa dami po ng election cases, bigyan ko lang kayo na idea kung gaano kadami ng election cases na na-file. Nung barangay elections, nasa mga 5,000 to 6,000 po yung na-file nun. Narinig niyo po kanina, meron daw 600 na baka ma-file mula sa BARM. Meron na pong mga ilan na pa-file. So, ganun po karami yung docket na ginagawa. So, mag-uusap-usap po kami. Tapos marami po rin tayo, gusto rin namin iwasan yung mga reports lang ng baka hindi naman totoo. Mismong isang politiko, gumagawa siya kunyari na nag-vote by yung kalaban niya. So, marami po tayo kailangan pag-usapan mamaya. Kaya nga po nakita niyo yung framework na ginagawa po namin kanina. Gusto po namin gumawa, pag-usapan namin using the same matrix na ginawa po namin para pag-categorize ng mga hotspots. Gagawa kami ng matrix ulit ngayon ng observed, investigated, filed. Kasi gusto natin lahat to based on evidence, hindi based on speculation, hindi based on kwento, hindi based on paninira ng kalaban sa isa't kalaban. So yun ang gagawin namin mekanismo po mamaya pagkatapos po ng press conference na to. Yes, sir, meron pa? Follow up. Sir, habang papalapit po yung election, are we expecting na mas dadami pa po yung reports ng vote buying po? Kung totoo po, sana dumami po ang reports ng vote buying. Yun po ang gusto natin. Gusto natin ihinto na itong, ayoko sabihin na kultura pero itong ginagawa ng ibang mga politiko po. So gusto natin, ini-encourage po natin mag-file po yung mga tao. Kaya ginawa natin itong mechanism. Buong PNP, ang sabi sa amin ni General Lawas, nakaskade na po ninyo hanggang sa mga police stations. Yeah. Tama po. Ang NBI po, katulad po na sinabi nila, na nasabi na rin po nila. So ginawa na natin yung mga mechanism na magre-receive po ng complaints. Sila rin po yung mechanism na magsosort out ng mga tingin nilang hindi tama, ano lang, fake, mga kung ano nila nasabi. So ito pong ginawa natin mechanism para tugunan po yung inaasahan natin na pagdami po ng complaints against sa politicians, against mismo doon sa voter at against doon sa mga taong tumutulong sa kanila. Salamat po. Ladies and gentlemen, nakita natin address. Maraming salamat, sir, sa pagkaka-address and continue to pour in your evidences and your reports dahil kailangan mahiwalay natin yung sabi-sabi lang sa katotohanan. Ebidensya po, mga kababayan natin kailangan. So, pumoto ho tayo sa May 13, huwag niyo po iboto ang corrupt. Mamimili ng boto, huwag niyo iboboto dahil magnanakaw sa gobyerno. Kunin niyo ang pera, huwag niyo sasabihin din niyo sila iboboto dahil pera niya naman yan, pero huwag niyo iboboto. So maraming salamat po sa inyong lahat and the replay of this press